New day, new tutorial na naman tayo mga kaibigan. This time, ituturo sa inyo kung paano nga ba mag-convert ng PDF file into PowerPoint presentation using Systweak software mga kaibigan. Systweak PDF editor. This is a free or a paid software mga kaibigan. Kahit na free yan, meron pa rin tayong magagamit na feature, pero mas maganda pa rin kapag gumamit kayo ng pro version. That's only up to $30 for 1 year subscription and $50 for a lifetime subscription. So sa atin kasi binigay sa atin license key to promote the product. So thank you so much Systweak software for trusting Teacher Kevin PH. Open natin to mga kaibigan. PDF file to PowerPoint presentation. No, i-convert natin yung isang particular na document. So ang daming mga features nito mga kaibigan. Napakarami, as is, isa-isay natin yung mga features nito. And ayan, open PDF, edit PDF, merge PDF, darating din tayo dyan. Dito tayo sa convert PDF mga kaibigan. And guess what, there are so many options. So output format, anong pipiliin natin? Pipiliin natin ang PowerPoint. Maraming options dyan. Merong Word document, Excel, PowerPoint, image, no? At marami pang iba na mga file formats dito. So ang pipiliin natin this time is PowerPoint. Yan. Add files tayo. Add files. Then piliin natin ang document natin. Itong PDF file na to, which is the immersion. Ang file name. Open. Hintayin lang natin yan. And then we're good to go. Convert PPT. Click natin yan. Then hintayin lang natin na matapos yung kanyang pag-convert. Offline to mga kaibigan ha, hindi kailangan ng internet. We're good to go. Tapos na po yan. PDF to PPT file conversion has been completed. Okay? Then hanapin natin yung ating document. Sa desktop yun. Yan, ito yung ating PDF file, yung source file. And then ito naman yung converted. Naka PowerPoint na siya. Tignan natin. Open natin. Very useful nitong application na to. There you go. So ready to for presentation na lang yan mga kaibigan, no? Naka-screenshot na siya. Or naka-slideshow na siya agad. Alright? So ganun lang kasimple mga kaibigan. Systweak PDF editor is the name. Link will be on the description below.